Welcome po sa aking YouTube channel na DJ Chico Arellano. Kung first time niyo pong mapanood, aba mag-subscribe naman po kayo. Ano po? Ngayon pag-uusapan natin simpleng-simple. Contestability period or contestability or incontestability. Ano man po ang inyong pagkakarinig diyan, ito lang po ang ibig sabihin ng mga kaibigan. Contestability period sa insurance company dito po sa Pilipinas, isa lang ang ibig sabihin niyan. Contestability period, meaning ito po yung period, ito po yung panahon, ito po yung panahon o oras, no? Ayan, buwan o taon kung saan pwede pong i-deny. O i-deny, i-contest, no? I-deny, i-contest o i-resigned, no, ng insurance company ang claim ng kanilang mga policy holders. Ibig sabihin po noon, kung meron kayong claim, for example, namatay si policy holder, si insured, namatay po siya within 2 years, at magki-claim siya ngayon, at meron siyang mga misrepresentation, may material concealment, may fraud po siyang ginawa during the application. Ito po ay karapatan ng insurance company na i-deny ang claim. No? Nasa batas po yan ng Pilipinas at nasa alam din po yan. Yan po ang ginagawa ng insurance commission. No? Sabi ng Kongreso, sapat na ang 2 years, no, para ibigay sa insurance company ang karapatan na i-contest or i-deny ang claim ng isang policy holder na mayroong misrepresentation, material concealment at saka fraud. Pero after 2 years, no, after 2 years, dito na po mapasok ang incontestability period. Ano yung incontestability period? Ito po yung period, ito po yung panahon kung saan hindi na po pwedeng i-deny, hindi na pwedeng i-resigned, o hindi na pwedeng hindi tanggapin ng insurance company ang inyong claim, no? Ibig sabihin, pagka nasa incontestability period ka na bilang policy insured, wala nang karapatan ang mga insurance company na i-deny ang inyong claim. Okay? So, malinaw na malinaw yan, ha? Ano yun, Sir Chico? Kahit po ba may matibay silang ebidensya ang insurance company? Kahit may matibay na ebidensya ang insurance company ng misrepresentation, material concealment, at saka fraud, hindi na nila pwedeng i-deny. Yes. Hindi na pwedeng i-deny. Kailangan nang ibigay ng insurance company ang claim ng kanilang policy holder o ng mga beneficiary ng policy holder. Okay? So, isang halimbawa po dito, mga kaibigan, may isa pong kaso kung saan itong si policy client, no, si policy holder po, nag-avail siya ng plan na 100,000 pesos. Ano po? Pagka siya po ay nabuhay after 20 years, matatanggap niya ng buo yung 100,000 pesos in a form of endowment. Okay? Ngayon, ito pong si client namatay. Ano po? Wala pang 20 years. No? Parang more than 2 years pa lamang. Anong nangyari? Hindi po binigay ng insurance company yung benefit ng mga beneficiary o yung claim ng beneficiary. Yung 100,000 hindi po binigay. Bakit hindi binigay? Hindi binigay dahil nalaman, dahil according sa insurance company ay anong tawag nito? Walang insurable interest, no? Wala daw mapatunayang insurable interest. Tapos pangalawa, wala daw, paano ba yun? Walang pinag-aralan. Yung parang ignorante daw si
client, no? Yun ang sinasabi ng insurance company. Dinideny nila yung claim. Pero according po sa insurance commission at sa rule of the court, no? Ito po ang kanilang solusyon, kailangang ibigay ng insurance company dahil nalampasan na ang 2-year contestability period, no? Wala nang pakialam ang insurable interest, wala nang pakialam kung inosente o ignorante yung taong bumili ng insurance, no? Dahil sinabi rin po ng korte na mismong si policyholder ang bumili ng plan, ang nagbayad ng plan, at ang pumirma ng plan na in-apply, na in-avail niya sa insurance company. So ang ending, dahil nalampasan nga yung 2-year contestability period, nabigay po sa mga beneficiary ang claim nitong kanilang, nitong client o nitong policy insured. Isang example, may mga cases din po kung saan may isang client nag-apply ng life insurance sa isang insurance company. Wala pang 2 years, no, nasa contestability period pa lang po siya, namatay po siya, nabaril po siya at namatay, no? So ngayon, hindi rin po nabigay, hindi po binigay ng insurance company ang claim ng mga beneficiary. Dahil the insurance company found out that there was a misrepresentation, material concealment doon. Ano yon? Hindi dineclare ni client, no? Hindi dineclare ni client na meron pala siyang renal failure. Meron siyang sakit sa buto, ay sa bato, at he was confined sa isang hospital. Hindi niya dineclare yon. Yun ang naging dahilan kaya po hindi na ibigay ang claim, ang death benefit sa mga beneficiary. So kung mapapansin mo, Chico, wala namang kinalaman yung gunshot doon. Namatay siya dahil sa gunshot. Hindi naman siya namatay dahil sa renal failure. Sa gunshot siya namatay. Hindi pa rin makukuha yon. Yes, mga kaibigan. Hindi pa rin matatanggap ng pamilya ang death benefit dahil nasa contestability period pa po nung namatay si insured. Okay? So, meron pang isang example dito, mga kaibigan. Ganun din. May sakit din siya. Hindi niya dineclare during inception ng policy. Na-approve yung policy. Tapos wala pang 2 years, namatay po si policy insured, si policy holder. Wala din pong natanggap, no? So kung mapapansin niyo, yung ikinamatay, walang kinalaman doon sa misrepresentation, sa material concealment, minsan sa mga declaration lang ng kalusugan, eh. Yung hindi mo dineclare na na-hospital ka pala. Dineclare mo na hospital ka pero ubo tsaka sipon lang, lagnat lang. Hindi mo dineclare na meron palang operasyon na ginawa sa'yo, o meron ka palang hepa, o may sakit ka sa liver, no? Meron ka palang sakit sa tiyan, no? Hindi mo dineclare, sinabi mo, ano lang, nagpa-check up lang ako. Pag nagkataon na nagkaroon ka ng claim within 2 years, no? First 2 years, mind you, hindi mo matatanggap o hindi matatanggap ng iyong beneficiary ang death benefit. Okay? So mga kaibigan, importanteng paalala po na pag tayo po ay nag-a-apply ng isang insurance plan, life insurance, health insurance, importante po na i-declare po natin lahat-lahat. No? Lahat, wag po tayong maglilihim, wag po tayong magsisikret ng kahit isang bagay, lalo na't may kinalaman sa ating kalusugan, no? Kung nagpa-opera ka ng mata, 'di ba? I-declare mo din doon. Basta na-confine ka, nagpa-check up ka, nagpa-doktor ka, no? Tapos kung hindi ka naman nagpa-doktor, di ka nagpa-check up pero may naramdaman kang, may nakapakang something, bukol o anuman, damukil. I-declare po ninyo, wag niyo pong ililihim. Ano po? Kahit yung mga kamag-anak ninyo o magulang, kapatid ninyo na na-diagnose ng cancer, stroke, hypertension, diabetes, i-declare po ninyo lahat.
'di ba, para wala talagang material concealment at saka misrepresentation, no? Walang paglilihim na ginawa. Okay. Ito pong contestability period, mga kaibigan, ay 2 years, okay? Ang contestability period po sa life insurance ay 2 years. Pero mga kaibigan, pagdating po sa health insurance, ang contestability period po ay tuloy-tuloy. Basta health po, tuloy-tuloy ang contestability period. So let's say after 5 years na diagnose tayo ng isang critical illness tulad ng cancer, tapos the company found out na meron ka palang misrepresentation or material concealment or fraud, meron ka pala na hospitalized ka pala way way back at hindi mo dineclare, kahit nalampasan mo na yung 2 years, pwede pa rin ma-deny ang iyong claim. Dahil sa health insurance or medical insurance, continuous po ang contestability period. Okay? So yung may 2 years na contestability period po, sa life insurance lang po ito. Maraming salamat mga kaibigan. Enjoy the rest of the day and God bless po. Kung may katanungan, no, mangyari po lamang mag-email dito sa pubassist@insurance.gov.ph o tumawag po sa 02-252-386-38461. Ayan. Again, 02. Oh, basta ilalagay ko na lang dito sa baba, sa description box, yung email address ng Insurance Commission. Oh, kung may reklamo kayo, kung meron kayong concern, mag-email po kayo sa Insurance Commission para po matulungan po nila kayo. Maraming salamat po. Enjoy the rest of the day and God bless po.